Ako live. Ano, tapos na? Hello guys, good morning. Hindi ko kayo makita. Pasensya na.
Hi guys, good morning. Exercise tayo for today's video. Namute ko po yung microphone natin kasi may tugtog. Baka mapalo tayo ni Whitey. Hi guys, good morning. Thank you for dropping by. Exercise lang si Dudong. Bye-bye. Mute ko guys kasi may music. Hi guys, good morning. Pasensya na, medyo maalog ang video. Nasa treadmill tayo. At pinapatay ko yung microphone kasi baka mapalo tayo ni Whitey.
Hello po. Thank you. Thank you for dropping by. Ingat po. Pinapatay ko yung music ka. Ay, yung microphone guys kasi may music. Alam niyo naman si YT. Baka napalo tayo. Pagkawis din tayo guys sa yung umaga. Kasi nahilo-hilo lang tayo. Kaya kailangan natin bawas ng mga taba-taba. Ayan. Nasa graduate tayo guys ngayon. Ito guys yung pang ready ng katawan bago ang lifting. Wait lang guys, patayin ko muna. Guys, pa-like and share naman po ng video natin. Kung okay lang po. Thank you guys.
40 minutes guys, mag-increase na tayo ng speed. Ngayon, nasa 6 speed tayo. Lapit na tayo guys, mag-increase ng speed. 40 minutes yung ginagawa natin dito sa treadmill na to. Kasi 40 minutes na yun. Nakatulong para mabawasan natin yung taba.
Hi guys, ito ang pawis ko. Grabe. Ayan, tingnan nyo ang natapos kong time. 45 minutes. 328 calories. 4.67 kilometers. So dito lang yan guys sa treadmill natapos. So talaga napakaganda ng treadmill. So yun na guys, thank you very much for watching. Bye-bye po. Di naman. Nagdudok